guys! Welcome back to my channel. So it's me again, Naisa. Og karon nami karon sa RTR, which is what we call this? Toning River. So this is actually my first time here, and siguro mararate ko to into 89%. Actually gito ta nami magto sa Tagnote. Kata akong ipakita sa inyo sa una. Mera. Mana siya. Lindot po na siya din ha guys, pero as of now, gi-renovate pa nila. So dako pa kayo siyang kuan kanang panahon para mas molindot pag yun ang Tagnote. So as of now, dali sa mi sa Tuning. Saan siya? 1/4? Kay daghan may tourist spots diri sa RTR. So diri amin nianhi para naman dili masayang among lakaw. So karon kay pating paniod to na magkaon sa mi guys. By the way, don't mind my pimples because as of now I have so many pimples. And pasensya na rin po kasi maingay dito. Kasi nga nandito tayo sa may yung flowing yung tubig. Ano man na? Ano ito magtibo isa ka galon? Mo gani. Tuk. Imo kay to timplahan na daan tanan. Ayo i. Baka alam mo na. Ano ko na pawas sa tagnok? Ayaw na ikuan. Ayaw. See my face, my back, with the ashes like that. Yes, so mag-outro na po ako guys kasi kanina kasi nagpumunta out. Ayan, pasensya na po, hindi po ako What's up guys? Ayan, nag-enjoy po ba kayo sa panonood? Doon sa Toneng at saka doon sa may Tagnote Falls. So hindi ako nakagawa ng outro kasi nakalimutan ko. At tapos nag-enjoy din ako naligo. Kaso nga lang nandun sa iPhone ng kapatid ko yung video, kaya hindi ko na pinasa kasi para medyo hassle kasi pag iPhone tapos i-transfer into Android, diba? So medyo daming process pang kakailanganin. So hindi ko na hiningi. So doon na lang yun. And dito na lang ako mag-outro. So, again, wag nyo na pong intindihin yung pimples ko, guys. Kasi tignan nyo po, ang dami kong pigyawat. As you can see. Ayan. So, tapos pasensya na rin po kasi matagal-tagal po hindi ako nakapag-vlog. Kasi nga po medyo busy na po si Manay. Yeah. And dilaw po yung mukha natin ngayon. Kasi yung ilaw natin is dilaw din po. Ayan, sa mga nanonood po sa vlog na to, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the bell para updated ka po sa latest na vlog or future vlog ko po. So guys, thank you for watching this video. Goodbye!